Hello, kumbawa. Kumbawa kasi gabi na here. 6:40. So, nagutom ako. Hindi ko alam yung kakain kasi nag-diet ako. Hindi ako nagluluto. Puro lang banana. Tapos yung mga granola kinakain ko. So, dahil nagutom ko, so kumain. Buti na lang, meron akong noodles. Yung noodles na papakita ko, yung favorite ko lately. Hindi lang siya lately. 2018 ko siya first time na matikman. Kasi nga nakakain ako nito sa restaurant talaga kasama si Nana sa ramen restaurant. Nasarapan ako. Tapos nung nakita ko sa meron sa supermarket. Maanghang siya kasi nga it's a Thailand noodles. Here it is. Pangalan niya is Tom Yum Kung. Tom Yum Kung. Manghang, syempre Thai diba? Ito yung kakainin ko. Medyo maanghang siya kasi nga Thai, pero masarap talaga siya. Ewan ko lang for me. Kasi diba yung nakasanayan nating noodles from Nissin? Diba yung blue, yung very siya pag pasalubong sa Pilipinas, yung blue. Blue siya, yan. Blue. Seafoods, tsaka yung isa, mali. Soup siya. Soup yung main, tapos yung isa, noodles. Soup means mas marami yung soup, noodles. Dito naman marami yung soup. Kaya ang price niya, mas mahal yung mas maraming noodles. Pero the same lang yung nila yung lasa. Pero ito, Nissin din siya, pero siya yata ang mas mahal kaysa sa dalawang to. Yan, napansin ko iba yung price niya, mas mahal siya kaysa sa dalawang blue na Okay, so, mag-init ako ng water. Para lagay. Okay? Later. Papakulo. Sana ito. Sana ito. Ito yung paste na nilalagay. Tom Yum paste. Tom Yum paste. Ang pangalan niya is Tom Yum Kung. Yan na may nilalagay pag nalagyan na siya ng hot water. Nakapajama ako kasi nakaligo ko lang. Sa bahay lang naman ako. Bilis. Isa na ako kain, pero kain na lang ako. Hindi kaya natin. Excited. Pulo na siya. Hindi natin ang hot water. May line kasi ko yan. Kailan yung water hanggang sa line. Yes. Then, this one. Tom Yum paste. Lupit. Hindi pa tutas. Ay, yung napapaangkin. Maangang siya parang maasin. Nakakatuwa yung kamilas. Soup muna. Medyo mainit. Bakit ang ganda? Soup tadaikimasu. Promise ito. Sarap. Sorry. Alam mo sa Japan, yung mga hapon, pag ramen ang kinakain, basta atin pag maingay, pagalitan tayo. Sa kanila hindi. Kasi dapat pag noodles, ganun, kahit mainit, kasi mainit, diba? Dapat kasi mas masarap daw pag yung hindi pa siya lumalambot. Dapat yung kain agad. Kaya maingay mga hapon kumain ng ramen. Pati ako na rin.
Yung mix mo. Tama. Bago ito muna. Tayo ako magpapay. Tapos na yung noodles ito. Yan. Siguro pwede yung noodles na square ng karne. Siguro pwede yung pagpalambot ay sila lagay. Kasi hindi yung noodles yung maraming soup. Pero sobrang lang. Thank you sa pagsama. Sana hindi nagutom. Ito sa mga dish na. So sarap. Mula sa amin. Soup na lang. After this ito kakainin ko. Kasi manghang. Bye bye!